Okay guys, highlights sa malupit muna tayo bago mag-start ang ating full race video. Nagdadala ngayon ng trangko si back-to-back champion Grenier Barasa, kaso na ilang sa tricycle kaya ayun na overshoot. Wala na po ang rematista ng Pmtbr, pati po si Black Rider bumigay na rin. Ayan po ngayon, nasa harap natin si Chester Ian 5. Ayun na ang tulid, nasa likod niya si Aien Lopez brother. Pero tatagusin niya ni birthday boy Aien Leonor ang ating hinete. Tingnan nyo, in 3, 2, 1, re-remate na, pinakamatulid. Ayan po, tatagusin si 4th place at yung Pampi place. At hindi nga lang inabot si Aien Lopez brother. Last lap guys, last lap. Last lap. Ayan o, umangat o. Umangat o. Si Idol Esal Tolentino yan guys ha, from Manila by Pasay, dumayo pa ng Cavite. Ang mapapanood nyo ngayon guys ay full race video ng MTB Open Car. Kaya sit back and relax. Guys, nandito na po ang grupo guys oh. Ay naku, may sasakyan. May tricycle. Ala ka! Ala! Guys, ito po ang MTB champion ngayon oh. Wow! Napakalakas guys. Ito po, rematean oh. Yes, Chester! At ayun guys oh, second place natin kapatid ni Aien Lopez. Ang third place oh, na bike throw si Idol Aien Leonor. Yes! Aien! Oy! At eto guys, sumemplang pala si back-to-back MTB champion natin oh, kaya wala pala sa rematihan. Ano nangyari Kuya Grenier? Bakit may sugat? Ano nangyari sa'yo? Tinamaan ako ni Genog eh. Tinamaan ka? Nailag mo? Hindi po eh. Tinamaan ako, sumayad na. Hindi mo na naiwas? Hindi po kasi bumanat siya. Tinik ko. Tangina. Pagka-check ko, Tumama yung gulong? pininor niya na agad. Pero okay, hindi ko napansin eh. Kasi rin, medyo papasok na ako ng half wheel eh. Kaya pagka minor niya pa kanan, hindi niya alam na sa kanan tumama. Alright. Ops, cut! Pasok lang muna tayo ng intro. Lahat po ng matitinding bakbakan mapapanood nyo ngayon dito sa ating full race video Carissa Criterium MTB Open Car. Wow!
Ayun guys, oh, last lap po, tumira si Idol Esal Tolentino hanggang sa dulo. Wala na pong nakahabol. Guys, nandito na po ang grupo guys. Oh. Ay nako, may sasakyan. May tricycle. Ala ka! Ala! Guys, ito po ang MTB champion ngayon, no? Wow! Napakalakas guys. Ito po, remate ano? Chester! Aien! Uy! Aien yun, Aien. Aien po ang kumuha sa rematehan. A few moments later. Ano nangyari Kuya Granier? Bakit may sugat? Ano nangyari sa'yo? Tinamaan ako ni Kuya Nog eh. Tinamaan ka? Nailag mo? Hindi po eh. Tinamaan ako sa mayad na. Tapos hindi mo na nailag, hindi mo na naiwas? Hindi po kasi bumanat siya nun. Tapos tinik ko. Tangina. Pagka-check ko, Tumama yung gulong. bininor niya na agad. Pero hindi ko napansin eh. Kasi medyo papasok na ako ng half wheel eh. Kaya pagka minor niya pa kanan, hindi niya alam na sa kanan tumaman. Wala yung speedometer ko. Ano speedo mo? Ano lang yun? Tumayo agad ako eh. Nabol ko eh. Ano lang yung pre? Puntahan nyo, baka nandun pa. Nakita na? Nahanap pa. Doon yun eh. Pre, pakawawa ako ng tubig ko pre. Tabingi nga yan pre, habang binibelo ko eh, tabingi yan. Tapos dito naman, nung ibibuelo ko na sila, tricycle na... Ayun nga, lumabas yung ano. Diretso eh. Kasi sakit na talaga ng kamay ko eh. Wako, banito, hindi eh. Yan? Natukod mo? Guys, puntahan natin po yung nag-first ngayon sa MTB Open, no? Lumaya po, fresh from, taga saan ba si Idol Esal? Kapasay lang tayo, nasa Malibay tayo. Tiga Malibay pa guys. So first time yung ba lumaro dito sa Carissa? Naka ilang laro na yun. Unang dayo, naka-compete din tayo ng breakaway dito. Naka-compete din tayo. Tapos Pangalawang dayong pa ngayon. pang-lima. Pangalawang. So lahat ng dayo mo ata puro panalo, no? Guys, first time natin makata lumaro dito si Idol Esal, oh. Napanood natin to sa sa Golden. Maganda rin ang laro na ito. Golden tayo, kaso nga lang wala na. Pahinga ngayon to, pahinga no? Pahinga ngayon to. Dito na tayo dumadayo sa Carissa ngayon. Mas maganda ruta rito ngayon, no? Medyo malayo nga lang, pero sold naman. Kamusta ang breakaway mo? Pinangatan ko dito. Nakita mo yung mga, wala, di mo makita yung mga templangan, ano? Doon, si Greener Band. Nakita mo kanina, pumaksak siya. Kasi habulin ko sana sila, dalawa sila pag sumabit. Pagdating dito, breakaway kami 5. Counter to. Ayun na. Dali na, no? Congrats kay Idol Esal, napakatuloy na ito. Subscribe sa Angelito, Ramilo. Saan ang next try natin? Silang, nadayo ka ba sa Silang? medyo malayo-layo. Madalas ang laro dun, Next week, Tuesday. Try natin.